朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。Nakakatawa naman yung gupit mo, Pao. Kumusta nyo mga kanser? Ako nga pala si Paolo at inunahan ko na kayo. So ngayon, dadaanan natin ang mga memes na magpapakulong daw pag pinanood mo. Ha? Ano ito mga naiisip nyo mga admin? Ang gagaling nyo naman. Siguro political to, pero tignan natin kung totoo nga sinasabi natin mga admin. So simulan na natin. From Romiel. Hey! Ano pa kukulong dito? Papasayaw ka lang. Hey! Sayaw na lang tayo sa presinto. Hey! Hey! Vibing na Roque. Nananabana siya sa dami ng problema na sa Pilipinas ngayon. Gabriel, senador noon, I eat death threats for breakfast. Hit me with death threats. I love them. They add spice. Si Miriam Santiago ba to? Senador ngayon, bam siya ko ng Californian Champina. Pala, ito yung tungkol kay Senator Bong. Nagpatawag siya ng isang Cybercrime Division, NBI, tungkol sa isang alleged libelous statement na shinare doon ng isang college student sa kanya. Hindi naman nakasama dun sa balita kung ano yung klase yung post. Kung libelous nga. Hindi natin masasabi kung tama nga yung kanyang desisyon bilang isang senador o bilang isang tao na merong human rights. Tandaan nyo, lahat tayo syempre may freedom of expression, lahat tayo may kanya-kanyang basic human rights na hindi pwede tanggalin sa'yo. Pero ang iyong rights ay tumitigil lamang sa rights ng iba. Sabihin natin na gagawin ko to sa'yo, senador. Maaari maging libelous yun. Depende sa napakaraming aspeto dito ang hindi nakalagay sa balita na hindi tayo pwede makapagbigay ng isang impormadong opinion tungkol sa nangyayari kung tama ba o mali. Pero ang mga memes tulad nito ay hindi ka pwedeng makulong dahil opinion yan. Hanggang hindi siya libelous o defamatory at syempre tumataas pa lalo yung standards na kailangan mo lagpasan pag isa kang public figure. Pare kapitbahay mo lang na wala namang presensya sa internet o wala namang pangalan sa internet. Ang binash mo online, kinalat mo siguro ang kanyang pribadong address, pribadong pangalan, pwede kang kasuhan. No? Pero kung isang public figure, tulad isang mayor na hindi ginagawa ang kanyang trabaho, ay ginawa mo yon. Isang mayor ang sinabihan mo ng ganito, ganyan, mas maraming kailangan lagpasan yon bago ka pwedeng kasuhan dahil isa siyang public figure. Ini-expect na ng buong Pilipinas na marami magbibigay ng opinion sa kanya kasi nagbibigay siya ng trabaho para sa maraming tao eh. So karapatan mo na umangal o pagsabihan siya. Totoo nga na meron siyang maling ginawa. Kaya nga pwede ka mag-akusa ng mga krimen na ginawa ng mga matataas na opisyal kung totoo nga. Pero kung yun ay napatunayang mali, ikaw ay pwede maparusahan ng defamation. So ayun. Sunod. Gusto ko lang ng memes eh. Ano ba? From Joed. Ito sa Harry Roque. Hindi! Lahat na ating nilalakaran ay si Harry Roque. Kaya pala nagkagano na yung mukha niya, di ba? Ayaw na niya. Conspiracy confirmed. Hindi na ako terorista kanya. Shoving NBI gun off me. Napakakulit niya. Napasok sa bahay ko na walang warrant tapos ipipilit niya ng terorista ko dahil Prophet! NBI gun whisper huskily as he drew close, cupping my hands to him. Ano to? Mga Fujo. This isn't possible. A terrorist falls in love with the NBI agent who knocked on his door. Bakit naging BL to? Mga Fujoshis, magugustuhan to. Mark, safe po ako. Sa Sampina, ayoko malaman ng kahihinat na nito. Sunod. From J-Lo, leak footage Philippines. We are... Hindi naman yung pula. Filthy Frank, iniwan mo na kami para yung pag-iwan sa amin ng virus na ito. Maraming salamat. Sunod. Cardo, tangina, nawala na yung channel ng television ko. Wow, hindi, huwag mo sasaktan yan. Babasagin ko na ito, Cardo. Ipapakita ko sa iyo ang TV ko. Nawala na yung channel. Basag na. Nawala na yung ebisibin. Putangina, bamartiyoin ko na. Putangina. Yan na lagi yung mga bashers ko. Ilagay mo ko sa screen na yan. Lagi nila ako inaaway. Wala naman akong pake. Tulad doon, diba? Parang yung mga bashers, mga nantitrip sa internet, hindi ko na... Meron sila opinion sa akin na ibang-iba sa iniisip ko, di ba? May karapatan sila doon. Bilang isang tao na may presensya sa internet,
Cardo! Hindi ko sila pwedeng kasuhan, di ba? Kasi kita. opinion lang naman nila yun eh. Parang ganito rin yun. Kaya sinira ko na ang TV show ko dahil nawala ang ABS-CBN. Ito na. Oh. Kaya naman. Oh. Pagod ka ba? Wala na akong magawa. Parang Parang hindi na ako makapanood ng telebisyon. naiintindihan kita kung wala ka magawa ko rin. Ganun din yung mga content ko dito sa ating channel. Sunod from Georgia. Ay ko putang ina. Alaan nyari. Patay kayo mga adik kayo. Ang ina ang layo ng tira Patay ko. kayo mga Akala adik. nyo si Spider-Man no? Ang ina ako to si Spidey-Go. Brrr, brrr, brrr. Oh, Mark, safe tayo sa Sampina. Okay, ano yan ha? Meme lang yan. Ha, hindi ka pwede kasuhan dyan ha. Achievement, unlock. Sunod. Ako kinulong mga admin. Kasalanan nyo to. Kayo dapat mag-abono ng pambayan ha. Sunod. Ano to? From Ryan. Nako, nagsama-sama na DDS Dilawan. Hey, Team 2! Wala na, mas malakas ang Team 2 dito. Hey, sayaw na lang natin. Ang pagtaas ng corn beef sa Pilipinas. Hey! Hey! Lahat ng mga politiko to ha. Shake pa natin ang buong Pilipinas. Sunod. From Mark Clavesto. Sir, kamao ka mo sayaw? Kamao, oy. Gamay. Kamaintindihan, pero isayaw na lang natin. Hey! Hey! That's my president, Papa Diggs. Maraming salamat. Sunod. Mainit ba sa preso? Kinakabahan ako. From Edros. No, hindi! Pakulong kayo mga memerists. Tapos nakita mo yung mga nagla-like sa nakakatawang meme. Ba't kayo nagsusunto ako nilike niyo yung mga memes ko? Hindi ko gets. Ito ba yung mga gusto lagi nakahaha? Kakapagupit ko lang ngayon. Magpapakalbo na ako sa, sa presinto. Hindi. Nakakatawa siguro, pumasok ka dun sa Zelda. Tapos kinausap mo yung isang maskulado dun na puro tattoo, puro ugat dito sa leeg. Paano ka napasok dito? Ano lang naman ako. Pumatay lang ako ng limang bata tsaka ng rape ng 10 kabayo kasama yung mga nanay nila. Ikaw, anong ginawa mo? Nag-share ako ng meme. Sobrang weird lang na ganun. Kung tama ang ating gobyerno o tama ang mga ginagawa ng ating mga opisyal, hindi dapat mangyari yun, di ba? Pero nga lang, tulad sinabi ko kanina, kung libelous o defamatory yung mga statements mo, kayo na mag-search, tinatamad na ako mag-explain. Gusto ko na nga lang ng memes eh. Ano ba? Sunod, from Haren. Well, like any 7-year man, dito ako na weirdo, nakita ko itong balitan to eh. Paano yung na-calculate yung 88%? Ano to? Parang laptop na ito na may baterya? Hindi ko get. Sino nakakaalam nito? Anong doktor parang nagreseta sa'yo? Mr. Paulo, merong alalar. 50% na iyong buhay. Ano ibig sabihin? May patch pa ba ako di na-i-install? Ha? Sunod. Di ko maintindihan. Mark Say from Sampina, sabi ko nga sa inyo eh. Jeopard. Ano ba? Lahat ito! Chinese! 朋友是一个坚韧。 Ni hao! Ni hao mga Pilipino. Andito na kami. Bakit masakit? Gusto ko lang sumayan sa mga memes. Sunod. Pumak na mga positive. Hey, Manyanita! Woo! Saya! Sige na, dali mo na ako sa pesito. Ayoko na. Ayoko na makita ito. Nalulukot lang ako. Sunod. From J. Paul. It's all Duterte. Always has been. Lahat na lang ng buong mundo. Okay? Tama na. Sunod! Panalo na tayo. Ito yung sasabi ko parang toxic na positivity, di ba? Wala naman masama. Hindi ganun ka-effective ang lahat ng ating ginagawa, di ba? Mabuti na mas sampalin tayo ng katotohanan kaysa isang komportable kasinungalingan. So siguro doon lang nagkamali dito si Mr. Harry Roque. Mahirap maging mundo. Ikaw na ang dahalan na ginagalaw at tinatapakan ng mga Pilipino. Kaya naiintindihan ko rin ang kanyang kalungkutan. Naiintindihan ko rin ang galit ng mga Pilipino. Baka mag-trending ka rin sa mga galit sa Twitter. Isipin mo lang kung lahat ng mga nanlahit kay Tito Harry ay pina-NBI niya, di ba? Pagod na ang NBI noon. Sunod. Ano ba? So, wala na sinabi ni CFGG. Di ba? Pagod na. Pagod na ang buong NBI. Ayoko na. Iisa-isahin namin to. Puro memes lang sinishare niya. Ayoko na.
Sunod. Wala nang sense na lang minsan eh. Yan mga gusto ko, mga nonsense. Sunod. Wow, isusubok ko kayo sa NBI. Okay, na. Pagod na ako. Ayoko na. Baka magkita-kita pa tayo sa presinto. Pero matandaan nyo mga getong minsan hindi ka pwedeng makasuha. Meron ka mga rights, no? Magbasa kayo. Kasi magbasa kayo ng mabuti. Hindi lang kayo puro comment sa mga galit ng mga awayan sa politika. Lalo, naku, nakikita ko na yung comment section ko ngayon, mga awayan. Wala akong pakidyan. Nandito lang ako para sa mga memes. Kayo na magtalo-talo. Alam ko na walang mapupuntahan yun. Lalo na yung mga gusto lang maging tama sa internet. Ay, importante, open-minded ka pa rin sa lahat ng party involved, lahat ng mga politiko involved dahil toxic yan, di ba? Mudslinging, batuhan ng mga ad hominems, batuhan ng mga fake news, defamatory. Kaya nakakapagod yung magalit ka agad sa nakita mo, diba? Alamin mo muna, intindihin mo at mag-enjoy tayo sa mga memes na ibinibigay sa atin ng ating mga mamamayan. So yun, gustuhan nyo yun, huwag natin like, share sa mga pupuntang presinto nyong friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulol.